Ayan po, magandang umaga. At ano, pumunta ako dun kila Kuya Noli ngayon. Nagpipintura sila dun. Sila Bin sa loob. At si tatay nadating ko nagwe-welding. Bali nagpaalam naman ako sa kanila na yun nga, hindi ako papasok ngayon. Pangatlong araw ko nang hindi nakapasok. Kasi 2 araw akong nagbilad no palay at napagiling ko na. Ito na nga yung bigas. Sabi ko sa kanila, di na ako papasok kasi alam niyo naman may bagyo dito sa amin na paparating. Kailangan nating maghanda dito sa bahay, mag-asikaso. Yung tindahan ko, ayusin ko rin yung yero at bumili na ako ng tire wire para lalagay ko doon kasi kung sakali man lumakas yung hangin ay di siya mababaklas. Kasi pag nabaklas, gastos yan. Wala yung yero at saka yung yero dito sa hagdan. Siyempre kami dito nakatira, kailangan ko rin itong ayusin. Kasi iba anong sabihin din ng may-ari nitong bahay na di ko man lang asikaso. Na kung sakaling may masira dito. Yun. At ngayon bibili ko ng gasol para kung sakali man lumakas yung hangin, hindi na tayo lalabas na para magsaing, magluto. Yan. Papakarga muna ako ng gasol. At sila mamaya kukunin ko rin dun sa bahay. Sabi ko lumipat muna dito sa amin para sigurado. Kasi dito yung bubong dito sa sa loob ay slab. Yung dyan lang naman yung mababaklas kung sakali. Pero sana wag naman yung bagyo. Kasi mahirap at marami na nagsabi rin dito sa amin na kung pwede raw dito lumikas. Ako wala ang problema na dito lumikas at may bigas naman dito. At mamaya maglalaba. Kasi kung bumagyo, wala ng kuryente, mahirap na tayo maglaba. Magwawashing ngayon. Labahan dami. Naipon. Di nakapasok. Dami rin na kasi kasuhin dito. Medyo na pasensya na po kung hindi po siya nakakapasok. Kasi pagdating ko dito, madami yung hindi ko kayang gawin talaga. Yung pagbibilad ng palay, yung tindahan namin. Pero by this, pag natapos din yung mga gawain dito, sana makatulong na din siya. Pero pasensya na po. Ayun. At sa mga nagko-comment na sanay na kami dyan. Ang mas maganda siguro wag na lang kayo magko-comment na kung ano-ano. Kasi yung trabaho sa pabay project, kaya namin yung trabaho. Ang nakaka-stress lang yung mga comment na mga bad comment na na walang po. Sana wag na lang kayo magko-comment na kung ano-ano. Kasi nakaka-stress yan sa amin na nagtatrabaho. Kasi yung trabaho namin, kaya namin kahit mabigat yung trabaho. Yung mga nababasa lang namin yung problema. Nakaka-stress talaga. Ayan po. At bili muna ako ng gasol. At ito na yung nabili kong tire wire. Bali ito yung asikasuhin ko ngayon. Papakita ko rin sa vlog para malaman din ng iba na bakit wala. Baka sabihin nyo wala akong ginagawa dito sa bahay. Kaya nagpaalam naman ako sa kanila. Yan. Kasi baka mabaklas yan. Mahirapan tayong mag-ayos niyan. Wala tayong budget. Kasi paggawa nitong tindahan na to, tinulungan ako ng mga bayaw ko para magkaroon ako ng tindahan. Pag budget nito, kailangan ayusin, asikasuhin. Kasi pag nabaklas yan, walang ibang maggagastos na naman. Mahirap magpagawa ng tindahan. At ito, papalagyan ko na ng laman. Mas maganda yung handa talaga. Wala naman ibang gagawa dito, ako talaga. Yan, dito na ako sa bilihan ng gasol. At dyan papunta kila Mary. Yan, kung sa kila tatay. Ay, nakabili na ako ng ng gasol. Ayan na, 1-1 yung presyo. Grabe yung presyo ng gasol. Uwi na ako sa bahay.
para mag-asikaso na dun sa ano, bahay. Yan, pupunta sila ano, doon sa Pabaya Project. Dito bumili sa ano, ay Malawag. Ayan. At yung iba na ano, mga taga Bacolod ay kahapon pa mga nagbakwit na. Kasi yun nga, yung trauma nila nung nakaraan na napakalaki nung tubig sa lugar nila. Ayun mga appliances nga nila, oh, dito nagbakwit dito sa malapit sa amin. Ano, mga rep nilagay na dito. Tara. Ha? Amo. Ha? Nandito na ako sa ano, bahay. Kila mama. Dumaan muna ako dito kila mama. Sige ba ano? Tara, nagkuha na ka mo? Ayos na ka mo? Magtaga-ayos na ka mo. Ako nga, nimig pa ka rin na ito. Dakol lang nagsabi. Ayan po, dito na ako sa bahay. Ayan, yung binili ko na gasol. At yung asawa ko nandun naglalaba. Ay! Ay, napakainit ng panahon ngayon dito sa Bicol. Pero yung balita kasi, posibleng mamayang madaling araw o bukas tumama yung bagyo. Kaya habang mainit pa ay maglaba. Asawa ko. May laman lang na yun, ma. Bakal ka ng ano, ulam. Ulam? Oo. Oh, bili muna ako ng ulam. Ayun, laba muna kami. Habang mainit pa yung panahon nga. Sana di naman umano yung bagyo. Kasi yung balita kanina, medyo umangat daw yung bagyo. Medyo raw umangat. At posibleng mamaya o bukas. Nakakatakot pati, super typhoon. Kaya yan. Yung mga laban na. At mamaya, tatali ko pag hindi na mainit. Tatali ko kasi mainit yung yero. Tatali ko dyan sa tindan, saka yung dyan sa papunta sa hagdan.
Ayan, sampay na tayo ng ano, kumot. Ano ito mamaya itatali ko to. Ito yung bubong dito sa hagdan. Kasi oras na mawasak yan, pag di ko itali, papasukin kami ng hangin dyan sa loob. Baka kung sakaling malakas yung bagyo, kayang sirain yung ano, sliding door pag makapasok yung hangin. Tapos dito ito, gagawin ko to ng paraan para di mabaklas. Yun yung bubong ng tindahan. At yung mga kamag-anak ni Miss ay nag-message sa akin na dito rin daw sila magbabakwit sa amin. O kako, dito na kayo. Mamayang gabi, maraming tao dito sa amin. Dito sila matulog. So, maganda na yung laging prepare. Kasi yung nakarang bagyong ng Christine ay grabe na yung takot na naranasan ng mga residente dito sa Bicol. Magpipista pa naman sa 27. Sana di ganong malakas yung bagyo. Yan po, tapos na nung maglaba at nakasampay na nga. Yan, nakasampay sa taas, mayroon na. At dito sa baba, yan. Ito daw yung nakakatakot, sabi ng mga mas nakakatanda sa atin. Kasi ganito raw yung nakaraan pang bagyo noon, na napakaganda raw nung panahon, tapos biglang dumilim. Yung ibang araw noon nagbibilad ng mga palay, tapos biglang dumilim. Yun pala yung bagyo na. Mas maganda yung lagi tayong handa. Yung di tulad ng iba na tulad kanina, may narinig pa ako na yung mga iba dyan ay wala namang bagyo. Ako mas maganda kung habang wala pa, ready ka. Kailan ka palalabas, kung kailan nagliliparan ng mga yero. Dapat lagi tayong handa. At yan po, kain muna ako at gutom na. Alauna na. Tinapos ko muna yung mga dapat gawin dito. At mamaya pag hindi na mainit, kasi yung yero mainit pag inapakan, dyan naman yung gagawin ko, mga yero na. At sila mama pupunta na yun dito, mga kapatid ko, mga iba pang magpupunta dito. Yan. Sana wag naman malakas yung bagyo, kasi mahirap pag mawasak yung mga bahay. Kawawa naman ng mga iba. Kaya nagkauna ka? Oo naman. Ayan po, kain muna tayo.